Alright, look at this view mga paps. Oh my goodness. Airport ng Castellana at yung pier doon. Ayan, ito po sila na yung mga galing po ng iba-ibang lugar. Saka ito po yung Mount Mayon. Nandito na kayo sa Negros. Nandito na sa Negros tsaka sa... Ay, picture daw, picture daw. 100. 100 pesos lang. Wala to ka steps ko, no? 200. Oh, 200 steps daw. Aming tatahakin. Hello. Hi. Lugar siapa? Yes, namin sa weather. Bye guys. Pagkilala daw, pagkilala. Ano kaya? Bus jet? Card? Ticket. Alright. Nah, kata. Alright, let's go, let's go. Alright mga Paps, so it's your Paps result na nagpabalik na naman sa isang panitagong episode ng ating vlog. So, kamusta? Hope you're all doing great out there. Medyo natagala na hindi pa nakapag-upload. Obviously, kami ng Bwisit na global pandemic nito na tinatawag nilang COVID-19. Marami kaming rides na some of them are inter-island rides na ma-udlot tayo dito. But anyway, what's important is nandito pa rin tayo, still alive and kicking, nakasurvive and patuloy na mag-survive sa gitna ng crisis na ito because there are still a lot of cases here in our country. So let's hope and pray na lang mga Paps, this will all end with this thing. Alright, sunset is 6:42 in the morning and you can see in the background the majestic skyline volcano. Kasama ko ngayon ang mga kagrupo ko from Few Bikers and Team Kapiling or Team Kapeling. Kapeling is a coffee shop dito sa Lacarlota. Sobrang gwapo na mayari niya ng Paps. So today we are going to ride to ECQ in Castellana, ECQ Cafe. Kung nakita niyo mga Paps kanina na nasa vlog, I see KiritoWanders, which is also my friend. Nakastart niya lang mag-vlog mga Paps. So ililink ko yung kanyang Facebook page at yung YT channel below in the description. Wait ka, wait. Alright.
Alright, look at this view mga paps. Oh my goodness. Dang! Picture muna tayo, picture. Pwede hindi na picturean to. Yung ganitong pattern view. So pupunta tayo kay Paps KiritoWanders na namimitik. I-promote mo yung channel mo at Facebook page. Hi! On the spot. Guys, please like and share my page, KiritoWanders. Just type KiritoWanders on your Facebook and hit like button. Thank you. Alright, sige. Alright. So, narinig niyan mga ka-wonders. Hit like and subscribe. So, tara na. May natira pa, wala na? Okay, tara na. Alright, let's go. Nature's View. Nature's View Cafe here in Pagkatapos. Before we go up there, so konting update muna sa network natin. Yes! Uy, diba? Dok, uy, wise. Doon yung Turino. Lain-lain. Alright, so back on the vlog. Update. Hindi po. Pula kasot po. So, konting update. Kulay yellow na siya. Original color niya is matte black. So, nirepaint ko. Nalitan ko ng color yellow. And wala na rin yung auxiliary lights ko na blue water. So, pinalitan ko ng mini driving light. Ito. So, okay naman siya, napaka maliwanag, maganda ding tingnan kasi hindi masyadong obvious. So, kinuha ko rin yung bar and side mirrors, pinali ko yung ganyang back mirrors, tapos pinalitan ko yung grip. Medyo madumi na yung grip kasi dahil nag-love yan, retro style grips. Okay naman siya. So, yan lang. Tapos yung kanyang mic pala, pinalitan din ng lighting. Hi! May promote ako galing na page IG. Ano? Naka-wonders ako i-promote na page sa Instagram. Pies on Ice. Oh, Ice on Pies.ph. Pies yung apple pie, lahat na klase pie. Visit their page on Instagram. Pies on Pies.ph. Instagram lang, wala Facebook. Kasi wala sa Facebook. Next, pagsabihan ko na mag-Facebook na. Pagalitan mo dahil walang Facebook. Sige, may link sa mga pipe dyan. Alright. Pies.
kami sa airport ng Castellana, tsaka yung pier doon sa dulo. Wala nang yung tayo lang rin. Paano ko lupira? What's up guys, vlog? Anong kugaluhan to? Balik na lang eh, hindi ko yung rice lang. Pasaya na lang? Hindi ko Para puto. Puto na lang ta? Hindi ko. Alright. Balik kami ka, wala rice. Ano? Oh, ay sila duwawa. Oh, naubsan sila rice. Puto na lang. Akon plain akon. Play mo yan? Oo. Ano akon? Ang ara ako na. Dugang mo Ito ah. Okay na at an order. Kape na lang ko lang. Okay na nga ako lang. Ano maano ko dyan eh. Sa video. Ito yung view dito mga paps. On ka na on. Alright, nandito na yung kape namin. Hindi mo piyaw? Ha? Pwede? Nakamuzik? Kung ano nga lang, kaya mo na ako doon. Tayo siya. Background. Sumak na nagkasunod niya. Oh, dami siya nito. Ikaw ya? Why ko ulo kami sabit sa akin sayang pinada. Ano si Kirita? Oh, KiritoWanders. Si Christian Gle. KiritoWanders. Nandito po kami ngayon sa isang lugar na ngayon lang na-explore. Ito po yung tao na nagdala sa amin. Tao na dito. Nagyaya na pumunta dito. Sila to. Ayan, ito po sila na yung mga galing po ng iba-ibang lugar. Tsaka ito po yung Mount Mayon. Nandito na ngayon sa Negros. Nandito na sa Negros tsaka sa area. Partner sila ng Mansalanao. Black Mayon. Ito po yung tricycle na yan o. 5 sila, 5. Anong? Anom. Bala. Ano yung anom? Sir, ano yung anom? Anim. Anim, okay. Anong? Hindi kami Sabi nila bawal yung ano. Kasi sa amin, ano? Tagalog kasi kami dito, sir eh. Picture daw, picture daw. 100. 100 pesos lang. Yung bit-bit niya, chicharon baboy. Oh, salamat Yan ka na. na, tapos na. Oh, tapos na mag-vlog si White. Uwi na kami. Hoy, sipit tao. Toyota? We're doing a little off-roading. Ito yung kanilang parking area. Pila na? So, meron silang entrance na transfer. Okay, so papasok na kami mga paps. Kasama pa rin namin si KiritoWanders. Taas, God. Ano na lang ko yan, man? Do ginapakulbaan mo kami si Rao. Do gadwa-dua kami magsulo daw. Alright. Pero okay lang sa niya.
Yeah. Tapos lang yung panahon. Pila to ka steps ko, no? 200. Oh, 200 steps daw yung aming tatahakin. Oh, ito yung view. First time yun eh. Dire? Ako, Boss Jake, first time. Oh, pareho tayo. So, nasa gitna tayo ng sugarcane plantation or sugarcane farm. Oh, tingnan nyo. Yan. Mga tubo yan. Hello. Say hello sa vlog. Hi! Wow, ang ganda. So, meron din sila ditong dating area. Ito, para sa mga lovers. So, I guess we're here. Oh, What's up, guys? alright. Vlog. So, it's a 3-minute or 3-minute and a half walk down here. So, meron steel bridge. And that's the falls. Okay. That's the falls, mga paps. Ano to ganing nga, Lansang Falls? Okay, so pupunta na kami doon sa falls mismo. Let's go. So they have umbrella for rent for 300 pesos. So pwede kayong kumain dito. Magdala ng inyong mga gamit. At pwede din kayong maligo. Yan. Look at that. Hello. Hi. Hi kamu, hi. Taga dire lang ka mo? Ah, okay. Pabalik na kami mga paps, papauwi na kami. And dito ko na lang siguro tatapusin yung vlog. So before I end this vlog, shout out muna ako sa kay Paps Janjan, na solid na supporter na taga Sagay I think, or Cadiz. Paps Janjan, shout out. At saka sa isa pang solid supporter natin na taga Cebu na si Paps Linaros Edgar. A big shout out to you, Paps. So sana makapunta na kami dyan sa Cebu, especially doon sa TCH, no? Na isa sa mga lugar na gusto kong puntahan, yung Trans Central Highway doon sa Cebu. Inagal ako. So bakyat na kami mga Paps doon sa parking area nila. Paps Sinarus, shout out. Maraming salamat sa support, ha. So I think I will end the video right here na mga Paps. I hope you enjoyed today's episode. Huwag kalimutang mag-like, share, and subscribe. Stay safe always kayo mga Paps. Gapo ko. Hanggang sa muli. Paalam! Okay na. Kaya pa? Diyan ka na lang!